Nasa part 7 na tayo ng trading course. In this video, we will talk about indicators. Yung mga popular na indicators na ginagamit ng karamihan. Sa part 6, natutunan natin kung paano magbasa ng price action, candlestick, support and resistance, and trend line. Pero bago ako magsimula, gusto ko lang ipaalam sa inyo na karamihan ng mga indicators na ginagamit sa market are based on price action as well. So kung tatanungin nyo ako kung ano ang the best indicators para sa inyo, wala. Kasi lahat ng yan may iba't ibang ginagampanan sa market at magiging effective lang ito depende sa gumagamit. Maraming misconception about indicators, lalo na yung mga baguhan pa lang sa trading. Akala nila they can make easy money by using indicators. Imagine kung meron isang perfect indicator sa market, bakit marami pa ring talunan sa trading? Numbers don't lie. 90 to 95% of traders na pumapasok sa trading ay nagiging user trader. So ngayon pa lang, if you think indicators will make you rich, well, mabibigo ka lang. Indicators only indicate a probability, not 100% accurate. Walang 100% accurate dito. Kaya we need to manage our risk every trade. Isa pa, trading indicators ay isa lamang sa mga tools na pwede natin gamitin sa pagtitrade. Me, personally, I don't rely on indicators. I don't make decisions based on indicators. Secondary lang yan. My primary is always price action, which is yung tinuro ko sa inyo sa part 6. Malawak ang price action at basic lang yung tinuro ko. Siguro sa mga susunod na video, I will create a more in-depth tutorial of price action. Now, let's go to indicators. Sisimulan ko sa moving average. Bisitahin ko ulit yung chart ni Bitcoin sa TradingView. Ito yung moving average, yung kulay yellow. Ang moving average, ginagamit natin para ma-identify natin yung possible direction ng price. It does not predict the future price. Possible trend direction lang. Hindi ko na ipapaliwanag yung computation kung paano makukuha yung 50-day moving average, hours, etc. Na-cover ko na yan sa Altcoin Pinoy. If you want to check them, let's go to the website. Anyway, may dalawang uri ng moving average na ginagamit sa market. Simple moving average at exponential moving average. They are both lagging indicators. Ang pagkakaiba lang nila, ang simple moving average is very simple to use. Ang ibinibigay nitong price data ay ang kabuuan or balance, kaya medyo mabagal siya mag-react sa price lalo na kapag volatile ang asset. Ang exponential moving average naman, mas mabilis siya mag-react sa price kasi nakafocus ito sa recent price movement. So kung tatanungin nyo ko kung ano ang the best na moving average sa dalawa, my answer is the same, wala. Kasi may kanya-kanya silang strength. Mas madalas ko ginagamit ang exponential moving average kasi ang cryptocurrency market ay volatile at mabilis ito nakakapag-react sa price. If you want more information about moving average, nasa description yung article na ginawa ko specifically for moving average. Balik tayo sa chart. Makukuha natin yung indicators dito. Search lang natin. Ito yung i-click. For this example, moving average exponential. Ayan, lalabas siya dito. Para mabago natin yung settings, click lang natin to. Naka-default siya sa 9. Yung default na yan pang short-term time frame, 1 hour time frame pababa. Pero dahil nasa daily time frame tayo, we can use 20, 50, 100, or even 200. Bukod sa nagbibigay ito ng possible trend direction, ang moving average ay nagsisilbi ding dynamic support and resistance. Meaning, may posibilidad na mag-bounce dyan ang price. Ngayon, may dalawa tayong exponential moving average sa chart. Isang 20, itong kulay blue, at isang 50, itong yellow. Pansinin nyo kung paano irespeto ng price yung moving average. Katulad nito, nag-bounce siya sa 20 EMA, nag-bounce ulit dito. Kung sakali naman mabasag yan, may posibilidad siyang mag-bounce sa yellow, which is yung 50 EMA natin. Katulad nito. Makakatulong ang moving average sa atin para malaman ang direksyon ng price at kung saan ito maaaring mag-bounce. Maglagay pa tayo ng isa, gawin nating 200 EMA.
mas malayo siya at pwede din dito mag-bounce yung price. May isa pang pinaka-importanteng gamit si moving average, yung tinatawag na golden cross. Isang indication ng possible trend reversal na magpapaangat sa price. Ito yung combination ng 50 EMA at 200 EMA. Pinalitan ko yung blue, ginawa kong 200 EMA, tapos yung yellow, 50 EMA. Ito yung good example ng golden cross. Yung 50 EMA umibabaw sa 200 EMA na nagresulta sa uptrend, katulad din ito. Ito naman yung death cross, from bull trend to bear trend. Kapag kumailalim yung 50 EMA sa 200 EMA, that's a sign of a possible bear market. Wala nang masyadong buyers at mga sellers at takot na lang ang nangingibabaw sa market. Yan lamang yung mga popular na gamit ng moving average. Now, let's go to RSI. Dito nyo siya makikita. By the way, ito din yung ginagamit natin sa Binance Trading View. Hahanapin lang natin yung RSI, Relative Strength Index. Isa siyang momentum indicators na sinusukat kung overbought or oversold na ba ang price. Halos parehas lang sila ng stochastic, so you can use either one of them. Ito siya, yung nasa ibaba. Ito yung settings. Naka-default siya sa 70, 30, upper band and lower band. Hindi nyo na kailangan palitan yan. Napakasimple lang ng gamit nito. Ito yung 70 level upper band at ito yung 30 level lower band. So kapag lumagpas yung line dito sa 70 level, it is considered overbought. It means maaari nang bumagsak yung price at magbibigay ito sa atin ng sign na hindi na dapat tayo mag-buy pa kasi maaari na mag-reverse ang trend from bullish to bearish. A good example is this. Overbought na siya, kaya nagkaroon ng correction. Ang paliwanag dyan, yung mga traders na nag-enter dito, nag-take profit na sila dito. Mas dumami na yung sellers sa area na ito at kumonti na yung buyers. And take note, hindi porke nakita natin na lumagpas na yung linya sa 70 level ng RSI, ibig sabihin magre-reverse na agad ang price. Maaaring magtagal yan dyan, tulad nito. Nag-overbought siya, then konting retrace lang, umangat ulit yung price. Meaning hindi tayo pwede magdesisyon base lamang sa pinapakita ng RSI. Kailangan din natin tingnan yung ibang mga factors tulad ng price actions. Sa oversold naman, ito yung good example niya. Extreme sell-off. At lumagpas yung line sa 30 level considered as oversold. Mas dumadami na ang buyers sa area na ito kesa sellers. Ang dahilan kaya nag-reverse ang trend from bearish to bullish. Nag-uptrend na siya. Maaari din magtagal ang price sa oversold territory. Very helpful ang RSI indicators kasi we can easily identify if the market is overbought and oversold so that we can make a proper decision sa pagpasok sa isang trade. And last but not the least, Bollinger Bands. Isang popular na indicators na ginagamit ng mga traders. Ang Bollinger Bands katulad ng ginawa natin kanina, dito rin natin ito makikita. Select ko to. Then ayan yung itsura ng Bollinger Bands. May article akong naisulat sa Altcoin Pinoy about Bollinger Bands. You can read it as well. Anyway, madali lang gamitin ang Bollinger Bands. Tinawag itong Bollinger Bands kasi para itong goma na nai-stretch at nagpo-contract. Depende sa volatility. Pag mataas ang volatility, nai-stretch parang ganito. At kapag banayad naman, hindi masyadong volatile, nagpo-contract siya. Tulad nito. Itong nasa ibabaw yung tinatawag na upper band at yung nasa ilalim ay lower band. Nakaset yan sa standard deviation. Itong gitna moving average yan normally nakaset sa 20 period. Ang idea dito sa Bollinger Bands, yung upper band nito ay nagsisilbing resistance level na maaaring ma-reject yung price at yung lower band nito nagsisilbing support level na maaaring mag-bounce yung price. Katulad nito, na-reject yung price dito then bumaba at nag-bounce dito. Ang Bollinger Bands ay maganda lang gamitin kapag ang price ay nag-move sideways or trading in range. Not ideal if the market is trending up or trending down. Look at this. Nasa upper band lang yung price at hindi masyadong nare-reject kasi nasa strong uptrend yung Bitcoin. By the way, pwede din siya mag-bounce sa middle band, hindi lang lagi sa lower band. Ang isa pang magandang gamit nito ay to anticipate a breakout
Like this, nag-contract yung band before a breakout. And this is a trading range movement. The price is moving sideways before a breakout. Indicators are not created equal. May kanya-kanya silang gamit. Kung gustong ma-identify yung trend, you can use moving average. Kung gusto mo naman malaman kung oversold or overbought na yung price, you can use RSI. Kung ang market naman ay moving sideways, then you can use Bollinger Bands. Pwede tayo gumamit ng dalawa or tatlong indicators ng sabay-sabay. Depende na lang ito sa trader. You can experiment kung anong indicators ang magwo-work sa inyo. Yung tipong bagay sa personality nyo. Kasi hindi nyo pwedeng gayahin yung iba. Hindi porke yung isang trader nakakilala nyo ay successful sa paggamit ng RSI, ay magiging successful ka na rin kapag gumamit ka ng RSI. No, you can still be a loser trader kahit gamitin mo pa ang pinaka-the best trading strategy in the world. You should use a combination of indicators na babagay sa personality mo. I will give you an example. A quick trading strategy gamit yung napag-aralan natin. Nagamit ako ng RSI para malaman kung overbought or oversold ang market. Exponential moving average na nakaset sa 50 at 100 period para malaman ko yung possible trend direction ng price. I will check the price action as well. By looking on this chart ng Bitcoin, ang trend ay paitaas kasi nasa ibabaw ito ng moving average at yung direction ng moving average ay uptrend. Ngayon, titingnan ko yung RSI indicator ko. Overbought na siya, so there is a possible trend reversal. Yung mga nakapasok ng maaga sa trade, maaaring mag-take na ng profit dito. So aside na hindi ako pwede bumili ngayon, kailangan ko muna maghintay at mag-obserba. A good entry point siguro dito sa previous resistance na maaaring maging support or dito sa 50 moving average. Yan yung mga possible na entry point ko if magre-reverse yung market temporarily. Example lang yan. And eventually you can develop your own trading strategy gamit lamang ang mga napag-aralan natin dito sa trading course. Me personally, I can trade without indicators, your price action lang. Minsan sinasamahan ko ng moving average at yun yung nagwo-work sa akin na maaaring hindi mag-work sa inyo. So kailangan nyo mag-start sa basic. A simple strategy is always better than complex. Okay? Sa part 8 ng trading lesson, pag-aaralan natin yung risk management. Kasi sa trading hindi ka mabubuhay ng puro trading strategy lang. Kailangan natin ito samahan ng trading psychology at risk management. If you like this video, please support the channel by smashing the like button and don't forget to subscribe on this YouTube channel. See you on the next video.